Hello, good morning. Abril 23. Ika-37 ka tuig niyo din. Karon di ay. Apag buti di ay niyay. Hinagpatagatagan pa kag taas kinabuhi. Mabutog 100 kapin. Lampas pa na. Itaw, ampo lang tas Ginoo. Bahala ko handa. Basta baskag. Pasalamat sa Ginoo nga duga nga na pong edad. 37 ni sa katuig karon 37 di po katuig nakasurvive. Nanganak ni Diya. Namamala si Diya. Ang panganak katina. Abinhag mawala ko sa kalibutan. Itong time pero salamat sa Ginoo kay abot na day 37. Wahibaw Diya nagtus jagpan na may pandilit si Mandari diya ang inita sa day kay ang ipamainit kay kag giinit mao na ni dahil sultas ang initan kay wa na kuno sa ka-timing hala magyapon ning ginuton kay sayang karon na po ko makakaagpan ug ani dinhi so tos bukid wa may pan. Ano na kung ito kung pan Anis Cortez, patong alisap, usahay. Okay pa mandi ay, saw-saw saluy Hito na po kong ngani. Kamusta rin mong tanan? Good morning, tibok kalibutan, o baing gabi diha ni Ma'am Yuning Ayop. Good night, sweet dreams na lamang ma'am. Salamat kanunay sa imong kanunay pag bye-bye na mo. Katulong utana di ay, niingan nagansa ko na ko gapon ito sa Tagbilaran. Iuban ra ko. Nag-uban bisang apo gapon usa, gidrap ra dito sa Gina. Daos kong Tagbilaran kay malubog bato-bato nag pretty ani pikas agi. Daos ko sa Tagbilaran kay gidako nila ang imi kay ang nila tong Bang Flodelisa. Ito sabay na tog pinakagabihin katog sabay wa makatog. Tigig mo tanda ang decision siya nga pa-check up tas is gahapon. Napakabot na maghapon kay Pulibok naman. Isidula na pa sa karon mo ng karon. Nag-WhatsApp ko ilang message. Kaya, kanas imi, di dyan na masudog. Hospital. Tama na nas gawas. Mado na isang, kuan nga, makobiyad sa kunog hospital sa kadpas pagkabata. Di dyan na masudog hospital. Bisag, karon ni dara na. Di lagi na isa masudog. Nandun na nga. Ako rin magabang ni Flodelisa. Laban ng lamampod kay may lain. Anong karon andam-andam ra ko og musat sila. Muragag padong. Nga man eh. Magana na nagluy Hang. Ada ka maning kanon ha. Mura mag kuan. Mura na manig kanang sana. Negro. Sa pag-init na sunog man. Hatag na laman ni Siro. Sayang po. Sayang po. Dagli sa tagpatpan. Uban. Nasurog na noon kaya yung ginuton kay kasi doon nitang mamisuron kaan pa mandigpod ni ay gagamit ko sa katansa pandigit sila pa sa daily breed ng pana
Ay magulay ko ron. Magulay ko ron og ampalaya. Ano kaya bantanin pa na? Okay. Sugba naman. Dili ko Sige, amang ha. Sige, ha. Ay, ano pa dito? Ay, kailan to na, nabunot ba tong last? Parang butas pa eh. 1 week pa lang. 1 week pa lang. Walay daw. Sakit kayo daw kayo nang nais. Anong petsa nabunutan? Anong petsa? Today is 22. 23. Monday. Nung Monday. Eto lang, lunes na to. Date yung isang Monday. Uy, dapat okay na. Monday pa eh. Yung Monday, isang Monday pa. Di ba? Ano, isang Monday pa? Sakto na ako sa... Masakit pa din? Ang sakit yun. Tutong din. Sa taas, sa taas. Oo, paningang sa marat sa dito na siya. Isang pa naman sa taas. Sa Kaya aha. man? Ayan, no? Medyo, ano pa? Wala. Hinana. Wala. Oo, hinana. Ano ang antibiotic mo? Kung sisilin lang. Nye. Hindi kaya sisilin. Ang dapat ko nakita. Kaya ate ha, punasan ko lang yung parang yellow ha. Gapas natin. Yes, daw. Antibiotic tayo. Tapos, kumusta? Nakatulog ka ba? Wala, no. Pero okay dito ha. Walang kirot dito ha. Murag dito lang. Dito, Sa taas lang. Dito, Okay. pag dito hanggang dito sa Kala ka. Wait lang ha. Mapunasan ko lang yung ano. May nana? Ang yellow ang nakita doon. Tingnan ko. Sama na din ako. Lugan lang to, do. English talking na. Sige, akate ha. Medyo yellow ha. Ay, nana. Ang nana, gay na. Baka hindi nagsara. Continue sa sinus ito. Baka hindi nagsara yung buto nung pagkabunot. Minsan yung sipon gikan sinus lalabas sa bibig. Camera. Na-save na to, na-save na. Sige, dito tayo ulit. Ito talaga, siksik mo ba? So, pinaka-diretsa na daw. Ate, paano tayo ha? Discuss na tayo. Ano? Yung butas oh. Ano ka? Ay. Narinig ka. Pwedeng sipon mo galing sa sinus doon umaagas. Hindi naman kasi punin. Oo, hindi na malabas dito eh. Nandito lang siya nag-ano. Wala. Sige, Baka antibiotic magsangkot tayo. siya. Antibiotic tayo ha. Tapos pain reliever. Tapos pa-CT natin sinus. Ayan, CT scan yan. CT scan din yan. Mamaya kasi minsan nabunot. Tapos yun pala, naputol yung Kasi- ugat na iwan sa loob. Kasi ang pinipira ako dito sa impacted natin yung taas. Tapos, pagkatapos nun, hindi, parang hindi na gumaling Hindi mo alay mo. Ang sakit. Ayun nga, investiga ka. Pa-CT scan muna din para alam na natin ha. Mag-CT scan din dito. Yung mga pasyente o ganyan eh, nabunutan. Sa baba. Tapos yung buto, hindi nagsara, butas lang. Rescue din naka... Saan ko sa ilalim? Sa loob. Kasi connected yan sa sinus. Makikita natin. Handok na. Mamaya, puro nana pala yung loob ng sinus mo. Kahit hangin doon, pag ano, Oo. no, sakit, ano, Ano tayo? Ano, may maintenance ka ba pang high blood diabetes? Wala. Okay, gawa na ito. likod sa mga Sige, sa flooring. Kasi pag wala, sasara natin yung gilagid. Opera, iikot yung gilagid mo, ano doon, itapak. Okay naman, dito rin. Okay, di ba? Pag sinipis ka, may nana sa loob. Bubuksan yun, kakayo din yan. So, tagal na, tulog sa kanila, Oo, kanila tagal pa. eh. Sige. Kapag pag nabunot, pero ano, okay ka na. Di ba? Ano?
Kaso yung taon na pala eh. Wala. Yeah. Taon na talaga. Tagal na. Puro right. To consider. Right. Again. Right. Puro antra. Pero lagi na sa maliyaw ka lang. Eh, pag sabi ko nakikita ngayon sa buhon, minsan nga may ngipit pa nga nag-iwan eh, nahulog sa loob ng sinus. Jesus. Nabunod, pero naputol, may part ng ngipin na ugat. Sige, ito yung tambal natin ha. Morning resulta sa isang lagos na nagnana sa ilam sa isang 5 minutes later. Kuslan coffee. Hari kuslan coffee man. Ano kaya ka na rin gusto mo? Ada rin mo. May ka ng Deadpool. Nagmay Deadpool. Mau. Tunay na. Ang sasad ka, tunay na. Tunay na. Gana lang eh. Ang isang handa, ang isang handa na. Minudo, humpa, sa ito ni sili-sili. So, kibaw sa tingan. Pasa kang sipon. Dala, ako yung picture. Si Imi picture, kaya magpa-picture ta. Sabi na ka na donut. Ginoo ko salamat. Salamat sa donut. Kaysa may nagdagso. Langaw! Ngabog. Ipan? Lagi ko ko dahil sa nanay ito ang sunog na. Kasi nanay madana. Di, kuha na katong black rice sa gulan. Nakalagay sa nanay. Pare-parehan na tanan. Okay. Sa kay Milo, kana, kamuni ka na, kana. Ba ko no? Ada masih tinday. Dari! Ma! Sana mo pwede. Ipod mo gahangat. Sige, Sama, ano nana? ko dai tinang mo. Saman ba nga niya? Kanya ito men. Singit mang kuwi. Kanan to? Tapos na ganun pa lagi. Ang taon na talaga isipin na. Kanduloy ha. Katakya. Video na. Ang tawa. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! For the quick wish din. Kuha sa kasi ko namin. Pagputuro mo, alay, balik ko haron. Tapos picture. Bintang niya tawa. Duwa, nagtuwag ni. Nalain lagi kinuha ang skiya. Isa pa nagbake, kas alas. Nagpidyan mo ko. Deha, day. Ha? Deha, day, malo. Deha, sa mga kagaykan na. Alay. Dear God, thanks for this day. A wonderful day for the family. And we are one of them. Wish namin Panginoon na bigyan mo kami ng kalakasan namin. Pero hindi kami ng tawad sa lahat ng aming pagkukulang. Lord God, continue to love us as we love you always. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Bless us, O Lord, in this day. Gifts which we are about to receive from thy bounty. Through Christ, our Lord. Amen. And the Father, the Son, and the Holy Spirit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday
Natawa ko kayo siya. Mana. Pero kung gusto ka, ako dahil. Ano mo? Lingkod. Lingkod na to kaya. Isibog itong doon na pitsoy. Dito na pito. Bye-bye. Amping mo. Chat mo. Maabot na mo. Ha? Five minutes later. Good morning. Friday morning. April 24. Salamat kayo sa among bisitang huling gapon. Ilang adlaw nga tawhan. Ay, bibili sa og ni Amy. Silang driver ni daw na asawa sa driver. Ang kaagin sila sa bayan huling. Bisita. Ang gata ginamos o saging. Ha? Ang sili. Ang pinungkanan, happy weekend di ay kay Friday naman leron. Kasi sunod ang daw mo, ito namin alis na mo ba ng mga apo, tanak, apong badi. Kaya sinagi, taga po ng laki mo, yung iban, ito ita, duha nga laki. Puli nga po yung kamanghulan, o kanspiya. Kasi budoy siguro. Ngayon. Mga lakad dito take. Urot nga tinggas. Patuloy hanggang ang saging luto. Parang gasol. Tapos balik kayo. Kahoy man dito. Kawanan niya raba po. Terus dami man ni pero wala bali bawal na ba ni. Bawal ba natin parak. Para tugahi bawal. Tawag na bitaw. Nidlaw dyan ko saging ginamos. Bitaw, hapot na nakamot agamong hapot na Bayo 12 agamong alumni sa putong kami elementary school. Papadik ko nagunok. Papakoy amot. Papakli pang t-shirt. 180 ang t-shirt. Nalulaman og yung mga batch nga mga mapre ko, malibre ko.
Ang sa akin itong gagaw nga hapong ito ka Saudi, ang tanaw ito lang t-shirt. Ganito among t-shirt. Dalami. Tampo mo lang 500 sa para sa misa o para sa pari. O para sa taplunan sa magparid. Ito. Murag, nakinahanglan o on equal t-shirt, dapat tampo 500, 600 gapi niya. Mga kapag utiyang sa mundisi kay wap ko kaamot. Magula mo na ikasmit na mo. Bangka. Kung na ikasmit mo sponsor. Kana nga mga Union Bats, magsugod ko na sa 1960. Sila pa lang sa tatay. Matawa ng eskulahan na. Ilang imog na magsugod sa 1960. Yung graduate sa amang baryo. Apel naman tayo na mga bat. Sila upaw, rin. Sila ang mga isuon, tanan. Apel na anak. So, kanila kung 58 karon pa nagmugna og mag-home alunay sa among baryo, Putlongkam. Sakit sa tapuhon, Mayo 12 ug madayon. Mayo sa dayon. Nibasa ko sa GC, murag wa may ning pledge. Wala mo po ko ni tingog. Sa among batch na mga maestra. Ito sa gawas. Batch sa elementary. Kahit kung duha ka dawin, stop na. Sa kulabi. Ang taklaban tayo. Early ng sikiya. Bye-bye. I'm being happy with him. God bless.